Yes, welcome back to Ako Bicol, Camarines Sur. Hatid sa atin ng Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Live na live po tayo ngayon dito sa San Fernando Covered Courts para sa ating isa na namang magandang bakbakan laban dito sa Pasakaw versus Minalabak. And I'm yours truly, Coach Nuki Sabio. Together with me is Coach Mark, ang inyong analyst for this wonderful doubleheader ngayon dito sa ating San Fernando Court. Ayun, Coach. So bago tayo magtuloy-tuloy, i-discuss muna natin ang current standings ng ating dalawang kupunan na naglalaban ngayon. Okay, Coach. So, both teams are actually vying for the top 5 position. So, both teams are now having 1 win while Minalabak has only 2 losses and Pasakaw has 3 losses. So, anyone who wins this game actually clinches the top 5 of their district. Yes, lalo-lalo na, Coach, sa Team Minalabak, they must win this game for them able to still give a breather na makapasok pa din sa sa top 2 nito in case na mag-triple tie sila sa second spot. Oh, Coach. So malaking bagay din ang magiging result ng second game natin between San Fernando and Pamplona. Mamaya po yan. So ngayon, balik tayo sa live action dito sa San Fernando. Rebound kuha ni Lori Cakes ko. LeBron James Sakilyo. Binaba ang bola. Pasa kay steady point guard Bongkodin. Balik kay Sakilyo. Sakilyo attempts for 3. Yes, sir! 3 points yan. Para kay Froilan Sakilyo Jr. Batang-bata talaga, Coach. Parang pick up where he left off last game. Although parang talo sila, at least, di ba? Nakikita mo pa rin Sakilyo trying to enforce himself on the offense at this early stage of the game. Yes, Coach. So, kaya naman PJ Baal, short stop yan. Medyo malugyang boarding. At ball possession, makukuha ngayon. At tama ba ako, Coach, na parang may magandang matchup tayo ngayon between big man sa pareho na kupunan? Notable big man tayo, Coach. At ang kitang-kita naman, nangingibabaw ang kanilang mga height. Para dito sa Minalabak, si Engineer PJ Baal. At para naman dito, kalaban, tapatan versus Froilan Sakilyo, none other than the LeBron James of Pasakaw. Yan ang magandang tapatan ngayon, Coach, na abangan natin. So yan, 2 points doon para kay Kidoles, Adrian Kidoles. At ayan, 4-0 in favor of Pasakaw. So attempts for 3 ngayon, si De Los Reyes, kaso Lion, open na to, walang bantay, all day. By Perez, Coach. So, Pasakaw is opting to play fast off their 2-3 zone. And as we can see, napaka-effective ng ginagawa nila ngayon. Mintis ang attempt doon ni Rustan Doke. At na-rebound ni Baal, wala pa din. Bola na ngayon, nandito kay steady point guard Bongkodin. Easy lang daw. Ball fakes. Binitawan sa labas. Sakilyo again. Wala yan. Follow-up shot. Rebound ngayon ng Pasakaw. Attempt ngayon si steady point guard. Boarding house. For 3. The bank is open kahit alas 6 na ng gabi. Bukas yan. Albert Bongkodin yan. Okay, balik tayo dito sa live action. Minalabak basketball. Duque ngayon may hawak ng bola. Inside pass to Baal. Yes, I think the half brother to the PJ Baal, si Kyle Baal naman yun. Coach. And if I remember correctly, Coach, the last game of Pasakaw here in San Fernando, they actually won against Libmanan, if I'm not mistaken. Yes, Coach, alala natin yun. Tayo pang dalawan nun nung time na yon. So, ayan na. Transition ay Briva doon. 2 points. So medyo relax ang laro ngayon nila, Coach, no? Coach, both teams are playing pensive defense and both teams are scoring on the break. So si Bongkodin ulit yun, Mintis. Rebound ngayon na Minalabak. Sinicure ni Briva. Briva ang bababa ng bola. Mamadali niya na to. Dire-diretso na, sidestep. Hululugsan na kay Baal. Kasi di na sa low. Duque ngayon, susubok. Medyo kapos yung tira. Rebound ni Bongkodin. Bongkodin, nag-iisa ngayon si Perez. Sa transition, diretso na kaya. Oh yes, 2 points. And another fast break point, Coach, para sa Team Pasakaw.
So Minalabak is doing a very poor job of contesting the transition offense. So napakabagal ng transition defense nila ngayon. Samantala, natapikan doon ni Sakilyo si Baal. At Sakilyo ngayon may hawak ng bola. Susubok ulit sa tres, kaso pinasa sa gilid. Oh, nice shot pick by Perez, kaso wala. Rebound ni Baal. Baal, outlet pass to Briva. Briva crosses over. Agaw yan ni Perez. Mukhang dalawa. Ribamba. Philip Ribamba pala, coach. My favorite family name to, Philip Ribamba. The Black Ribamba. So lamang ngayon ang Pasakaw, tumawag ng ceasefire ang Minalabak kasi medyo matamlay ang kanilang start with 13-4 in favor of Pasakaw. And if we can see, Coach, just by the color of the jersey alone, every time Pasakaw runs, they run as a team. Tatlo, dalawa, while makikita mo lang on the defense, isa lang ang umahabol sa part ng Minalabak. So they need to do a better job. If they want to win the game and secure top 5, they need to do a better job in their transition defense. Yes, coach. Tama, coach. So hindi pala natin nabanggit pa ang ating magigiting na mga umpire for this game. Si referee De Leon. We have a woman referee, woman power coach, si Miss Rosel Punting. And the head referee, the head umpire, ang poging-poging Bunanong Chumachera. Smile pa lang, nakakatunaw na. Bunanong lang yan. Alright, balik tayo sa ball game. Minalabak basketball ngayon. Bababa ni Luha. Ayan na naman, coach. Kakasabi lang natin, turnover ulit. Kuha ngayon ni Perez. Perez versus Briva. Turns around. Binalik dito kay Ribamba. Bongko din. Medyo masikip daw. Ayan na naman ulit si Sakilyo. Medyo kapos lang, coach, ang attempt sa tres. Natapikan doon ni Sakilyo. Kaso balik ulit sa Minalabak. Bababa ni Luha. Luha, dire-diretso. Uy, buwelong-buwelo naman si Kyle Baldon. 2 points. So on that sequence, Coach, a taste of their own medicine sa part ng Minalabak against the defense, the lackadaisical defense ng Pasakaw. And just like that, they're running again. Yes, so from John Kenneth Luha naman yun, nakapasok doon, coach. Tama-tama yung sinabi mo, coach. After ng timeout, kailangan nga nilang mag-show ng resistance. At ito na nga, pinapakita na ng Minalabak. Rebamba. Ayan, another turnover. Third straight turnover para dito sa Pasakaw. Luha, dire-diretso. At tatawag naman ngayon ng ceasefire itong Pasakaw. Just like their last game, Coach, yung Minalabak started medyo matamlay sa una, pero as the game progressed, nakikita natin na nabubuhay na yung dugo nila. And leading their offense is this guy, number 13, Luha. Shedding no tear on that wonderful fast break point. Points after turnover, right, coach? Yes, coach. So yun, tatlong sunod na turnover ng Pasakaw kinapitalize ngayon ng Minalabak. At bago tayo magpatuloy sa ating ball game, paki-follow naman po. 1 follow sa YouTube, 1 subscribe, 1 shout out, diba, coach? At meron na din po kaming TikTok, ang Ako Bicol Cup. Paki-follow na din po para makita nyo na doon ang mga lambingan moments and everything na pina-upload. At syempre yung mga highlights ng ating napakagandang liga brought to us by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And syempre yung mga magaling nating tech crew. Yes. IMBC, one of the best, if not the best yan. The best yan. Perez ngayon, short stop sa jump shot. May foul nga, may tulak sa ilalim. Courtesy by the number 30, si Albert Bongkodin ng Pasakaw. Pushing foul. Parang may nadagit na naman tayo sa ating camera. Mga camera works ng ating magigiting na crew. Oo. Babalikan natin yan mamaya. Easy lang. Alright. Minalabak ngayon. Luha. May dala ng bola. Dito kay... Ayan na. PJ Baal. Favorite spot niya yan, coach. 2 points yan. Actually, yan yung isa sa mga specialty niya. A short stab from the 15-footer and a left shoulder roll from the post. Yes, coach.
So, ayan na ulit. Si Belgia King. Ayan. King. Belgica. So, yun. Biglang... Just like that, Coach. Yes. Nakuha na ng Minalabak ang kalamangan for the first time in this ball game. Biglang nagbago yung rhythm ng laro ngayon. Ayan na naman, turnover ulit. Dito sa Pasakaw. From good start. At ngayon sunod-sunod ang kanilang turnover. Wala naman masyado, Coach. Ginagawang special yung Minalabak. Dinagdagan lang yung sipag, di ba? Totoo yan, Coach. Nakikita natin na there is no adjustment. They're still doing their typical zone defense, transition offense. It's just that the energy level has increased in this point of the game. Yes, Coach. Ayan, Kyle Bal sa ilalim. Nakakuha ng foul. Laban dito kay number 3 ng Pasakaw, si Philip Ribamba. At 2 shots yun. Tatawag ng ating referee. Act of shooting. His first personal foul. Kyle Baal shoots 2. At pasok ang unang free throw ni Kyle Baal. Yun lang, in and out yung pangalawang attempt ni Kyle Baal. So, rebound ngayon, bola ng Pasakaw. Romero, pass to Quidoles. Short yung tira ni Briosa. Ayan na ulit kay Luha. Luha, diretso. Drop pass, Kyle King Belgica. At nakakuha siya ng foul. So the energy early on of number 13, Coach Luha, is actually doing miracles para sa team ng Minalabak. And rightfully so, pag na-convert ng dalawa ni Belgica yung free throws niya, we're looking at a 4-point lead na kanina hindi sila lamang. Yeah. So, Pasakaw now with 2 team fouls and Minalabak without a single foul, Coach. Oh, Coach. So, it's just a simple case of Minalabak playing to their strengths and finding their rhythm early on in this game. Yes, so substitution ngayon for Team Pasakaw. So, ayan na ulit ang aking Lodi Cakes. LeBron James sa kilo bababa ng bola. Point guard na siya, Coach. Ayan na. Siyempre. Rebamba. Reverse shot ni Boncodin. Kaso hindi pumasok. Anthony Boncodin yun. For your information, we have 3 Boncodins kasi dito sa Team Pasakaw. So, ayan. Kyle Baal. Drives. Drops to Belgica King. At a rebound of Pasakaw. Mamadalup. Ang bilis sana ng takbo ni Anthony Boncodin. Di lang nasalo. That was actually a fortunate stoppage, Coach, kasi nakita natin 4 gold jerseys yung tumakbo. Yes. Halos 2 lang sa puti. Naagawan dito si Sakilio ni Luha at uncontested layup by Mark Anthony Luha doon. Hindi na siya hinabol ng Team Pasakaw. So we have 50 seconds remaining in this ball game. And that shot was brought to you by Hotel Veneza. Yes, on the first quarter of this ball game. Ayan, si Romero, mintis ang tira, rebound ni Belgica. So slowly but surely, Minalabak is playing to the tempo that they want. So nakikita natin na medyo mas matatangkad yung lineup ngayon ng Minalabak and they're opting to push the ball inside the paint. Napasobra yung pasa doon ni Luha para sana kay Kyle Baal. So 26 seconds remaining. 3 seconds differential between the shot clock and the game clock. Romero ngayon, pasa kay Anthony Boncodin. Binigay kay Briosa. Short layup, hindi pumasok. Rebound ni Baal. Andito kay Luha. 8 seconds remaining. With 5, DJ Baal. Pass to Kyle Baal. For 3. Wala yan. And nakakabul pa kaya? Wala na. Naubusan ang oras at for that last attempt. And at the end of the first quarter, our running score is 19-13 in favor of Team Minalabak. Coach, what will you say with our first quarter analysis? Actually, Coach, sabi mo nga, wala naman silang ginagawang masyadong special. The only difference is both teams are playing 2-3 defense. But the difference there is
my guy PJ Baal manning the middle of Minalabak. Kasi yung size niya actually nakaka-affect sa mga cutter sa middle. Smaller players ng Pasakaw. Yes. So, they can actually receive the ball pero dahil sa size ni Baal, madali siyang nakaka-recover. And on the side naman ng Pasakaw, they're doing wonders on their break. So, just more intensity sa defense and I think they can regain the lead. So, after Minalabak with a very, very slow start, so sila pa nga yung unang nag-timeout kasi 4 lang sila and then I think 14 na yung Pasakaw kanina with a 10-point lead kaagad. After that, it just changes yung flow ng ating laro, no, coach? Ng momentum biglang nagbago at kinain lahat ng Minalabak, kinuha lahat ng Minalabak yung momentum. Yes, coach. At yan na nga, dumadagdag na ang ating mga audience dito sa San Fernando Covered Court. And kung nandito lang naman kayo sa area, I invite everyone to be here and watch this double header here in our San Fernando Covered Court. Yeah. So balik tayo sa live action. Bola dito ng Minalabak. Mintis yung unang tira. At nagkagawa ng bola. Ayaw pang magkabitawan. Jump na daw. Ball possession goes to Pasakaw. Pasacal's ball. Okay. Lalabas ngayon ni Idolis ang bola. Binigay kay Romero. Romero didiskarte ngayon. At binigay kay Briosa. Briosa. Oh, medyo may traveling doon. Kay number 27, Carlo Llorin. Nakalimutan lang, coach. Kala ko kasi panira na eh. Kung makikita natin, coach, yung lineup natin, Pasakaw playing float zone. While Minalabak here, without the presence of two Baals in the court, medyo parang naging small lineup sila dito. Yes, nagpahingahan, coach. Yung Sakilyo din, nilabas din sa Pasakaw. So, ayan, back-to-back traveling. Traveling kanina ang Pasakaw, traveling din ang Minalabak ngayon. So, saan kayo punta, coach? Baka ano, coach, diretsong Manila tong biyahe natin ngayon. Okay. So, back to the ball game tayo. At Briosa ngayon, bumaba ng bola. Binigay kay Llorin. Back to Briosa. Briosa attempts for 3. Wala yan. Rebound ulit ni Briosa. The drive. Kung malakpak na si Bongko din, sigurado na kaya yun lang kapos, coach. Oo. Straight sana kaso medyo kulang. Ayan na si Aspilla. Aspilla dire-diretso. Kaso lang may foul na away from the basket. At tinawagan doon ng foul si number Foul on number 21. number 21, si Llorin. Ang natawagan ng foul doon. First team foul in the second quarter for Team Pasakaw. Number 1. John Gil Romero. Gandang pasa naman yun. Sumat fake pa. Yun lang, nabutata tuloy. Sa kanya ulit. Parang counted siya ngayon. By number 13. Sinishake-shake pa, coach. Kay De Los Reyes. Divino. Divino. Dito kay Divino. After that foul by foul number 13. Si Joe Maray Divino. So Divino with his bonus shot there, misses, but Minalabak almost getting that offensive rebound. So medyo small lang lineup ngayon, coach, no? Dito sa loob. Oo, talagang tagisan to ng effort. Guards to guards. Uy, extra step. Oo. Good yan. Rebound ngayon ng Minalabak. Parang nag-corkscrew sa ere. Ayun lang, nakabuelo. Oh, hindi pa rin pumapasok. Ganda ng rebound. Hindi pa rin. Gandang action sa ilalim, coach. Halos matatanggal sana yung sapatos ni Kidoles, coach. Kidoles. Oo. So, ano doon, sunod-sunod na magandang action doon sa ilalim. Rebound dito, pasa doon at bumalik pa rin sa Pasakaw ngayon ng bola. Romero, pasa kay Llorin. Llorin, drives, pasa kay Kidoles. Nilabas kay Romero. Romero drives, side steps, to Llorin, short stop, short. Rebound by Kidoles. Ayan na, nakakuha na ng foul. Plus counted. Kanina niya pa yan kung sinaasam-asam. Oo, coach. Kidoles actually binawi niya yung pagkatanggal ng sapatos niya with an end one. So baka di pumasok ko kanina kasi baka natanggal yung sapatos nung tinira niya. So ngayon, this time, buo na ang pa niya. So pasok niya.
14 in the level. Yun lang, hindi makumpleto yung mga 3-point play natin ngayon. Uy, may steal na naman ulit. Romero drives. Uy, muntik na pumasok yun. At ang rebound dito ng Milalaba, courtesy King Belhica. At may foul na tinawag. Pushing foul, laban dito kay number 27, si Lurin. Carl Lurin. So again, Pasakaw opting to play the float zone here, hoping to stunt the ball advance of Minalabak. So Minalabak ngayon, number 4 drive, si Albao. Kasong naagawan doon. Ayan na si Ribamba. Ribamba hangs. Counted. May kasama pang foul. Counted na foul pa. Two-pointer for Paulo Perez. That's actually Si Paulo Perez. number 4 Perez coach Sorry. with the end one. Stand corrected. So that's Paulo Perez. May highlight na tayo, coach. Oh, coach, Tignan mo naman ang replay. Ooh. talaga naman. Would you agree, coach, na yung mga ganyang mga galawan sa basketball court, hindi yan basta-basta matuturo, kundi by experience, Yes. ma-realize mo that good body control is actually one of the best key to for a good finish. Yes. So, importante din na kondisyon. Siyempre, Lizardo ngayon. Oo. Drop pass to Divino. Oo, nag-stat padding pa, coach. Tinira, ni-rebound, tinira, saka pumasok. Joe Maray Divino. May rebound na, may 2 points pa. Romero ngayon. Kumat ngayon si Anthony Bongcodin. Lorin drives. Kaso na stealan dito. Divino na ngayon. Nagmamadali. May bumabantay sa likod. Pass to Luha. Nice touches passes. Kaso nabitawan lang ni Aspilla yung bola. So, overzealous passing there. Sayang sa part ng Minalabak. Ayan na. Nag-unload na at bumalik na ang ating mga heavyweights. Ang ating match-up of the night. Attorney Engineer PJ Baal Oo. versus the veteran, the MPBL player before and the San Sebastian Stags stand out before. Kasabay nila Abueva, none other than Froilan Saquillo Jr. Ayan na sila, pumasok na. Ayan na, Aspilla. Aspilla versus Bongcodin. Pinilit. Medyo malog. At dinrive doon ni Lizardo kasi hindi lang pumasok. Ayan na ulit si side step. Kay Ribamba. Hindi lang pumasok yon. Mag-isa ngayon si Lizardo all the way. Uy, nagmintis pa. Medyo malas-malas naman. Medyo mapapakamot ka sa ulo kung nakita mo yun kasi yun yung mga sayang talagang opportunities. Ganda talaga ako ng release nito ni steady point guard Bongcodin si Albert. Oo, kahit sa release, steady din. Steady. Oo. Di naman kailangan na masyadong flashy. Okay. Gasardinas lang at talo nito, coach. Oo, sa Pero lagat, sure ball eh. mga pang veterans move lang. Veterans lang. Ayan na. Bola ngayon mapupunta sa Pasakaw. Out of bounds. It's Pasakaw. So Minalabak now enjoying a 4-point lead with 5 minutes 42 seconds left in our second quarter. It's 23-19. 3 team fouls sa Pasakaw at 2 naman sa Minalabak. At yun, dinaanan ni Saquillo yung nagsisintas. Kaso, That's a veteran move. veteran move, nakita niya, uy, walang bantay. Dapas, huli doon. Nahuli ulit ni Saquillo. Ayan na. So parang coach, labanan ng sapatos ngayon. Yes. Kanina may natanggal, may nagsisintas. At walang bantay si Aspilla all the way. Aspilio for 2. All the way, all day. Ayan na ngayon kay Froilan Saquillo. Pasa kay 4, Perez. Attempts for 3. Short. Labas pa ni Quidoles. So Minalabak daring Perez to shoot. And Yes. actually Perez binigyan siya ng maraming space kaya lang short lang masyado. Nasobra na takot sa space. Oo, nasobrahan sa, sabi niya, give me space. Kaya lang nasobrahan. Sobrang sa space. Back to the ball game. Lizardo ngayon may hawak ng bola. At ayun na, may Babalik kay Luha. Luha drives in the middle. Foul by Anthony. Ay, Albert pala to. Albert Bongcodin. So, sorry. Stand corrected. Yung foul doon si number 4, Paulo Perez. His first personal foul, team third foul. At tatawag ngayon ng timeout ang ating team Pasakaw.
for Team Pasakaw. So, Pasakaw calls a ceasefire to talk things over while Minalabak is actually enjoying a 6-point lead in this second quarter. Yes, with 25-19 in favor of Minalabak. Okay, and highlights for this quarter are brought to you by none other than Hotel St. Ellis. Yes. Thank you to our sponsors. And syempre, salamat din sa Ako Bicol Party List for bringing Ako Bicol Cup here in Camarines Sur. And of course, syempre, it would not be possible without our very kind and very poging Congressman Saldico. Yours truly, yan. Congressman Siyempre. ng ating Lodi Cakes din yan, siyempre. At siyempre, ang Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, anytime. Oo. So, balik tayo ngayon sa ball game. And it's gonna be Minalabak basketball. So let's see, Coach, kung ano yung adjustment na ginawa ng Team Pasakaw. So, yan, balik tayo sa ball game. Remind everybody, Luwa, bawal po ang drives deep si Bravia. ating covered court. Once again, At mintis yung tira. Uy, gandang rebound naman yun. please don't Rebound ni Lizardo. Lizardo sa ilalim. Medyo napalakas. Ayan na, PJ Baal. So With a follow-up. that's actually 4 to 5 offensive rebound, Coach. Bago sila nakascore. Pasakaw needs to do a better job of boxing out and securing the defensive rebound. So yes, coach ko, gandang rebound nga doon sa ilalim ng Minalabak ngayon. Dito na tayo sa kay Albert Bongcodin drives. Medyo bitin yung tira at pinalo up ni Quidoles. Adrian Quidoles. Fast break ngayon ng Minalabak. Kaso mag-isa lang doon si Briva. Kaya nagantay ng kampe. Ayan na ulit TJ Baal. Pasa ilang na bitawan. Kuha ngayon ni Rebamba. Hindi lang pumasok. Rebound ni ayan na Briva for 2. Wala. Rebound ni Quidoles. Quidoles, we have 4 against 2. And Rebamba with the layup. Yes. So the gold jerseys now, Coach, are on the loose. Tumatakbo na naman sila. And as I said a while ago, when the gold jerseys are seen running, it often ends up in scores. Ayan, so si Lizardo, coach, medyo talaga malas. Oh, Nakailang coach. tira na sa dyan, hindi talaga pumapasok sa ilalim. Ayun naman. Luha. John Kenneth Luha naman ang tumira ng 3 doon. Ayan na, Rebamba Hanks. Black ang nakuha niya doon kay Espilla. Ayan na ulit si John Kenneth Luha. John Kenneth Luha hesitates, attempts for 3. Short yan. Nabitawan yung rebound ni PJ Baal. Quidoles ngayon, bababa ng bola. Will he go all the way? Medyo nag-bump lang doon, 3 against 2. Kinakaldag na ngayon ni Quidoles. Pasa kay Rebamba. All day, every day, Coach. Sure yan. Tinakad muna bago tinira. Steady lang. Luha ngayon pass to PJ Baal. PJ Baal with the floater. 2 points yan. Parang may familiar akong nakitang tira doon, Coach. Parang yung mga floater yun, kilala ko yun. Para shout out sa kaibigan nating Attorney Jude. Attorney Jude De Vera, nag-iisa. Basic lang ang mga floater na ganun. Ayan na. Albert Bongcodin with a beautiful side steps. Luha ngayon, 3 against 1. Ayun lang, napasobra lang yung tira. Perez ngayon, kuha ng bola sa transition. 2 against 4. Diretso si Perez, side step. Ayun lang, mali lang napasahan. Ayan na, takbuhan na sila. Takbuhan na, si Briva na ngayon. Susubok kay Sakilyo. Wala, takbuhan dito kung saan laro natin. Kay Quidoles na. Quidoles, diretso, binitbit. Hinulog muna kay Albert Quidoles. Albert Bongcodin. Kaso mali yung pasa. Ito na ngayon, drop pass. And that's a block! Gandang pagkakadiin naman yun ng butata. Timing na timing. Rebamba. Replacing Lloyd Lizardo. So yun na. Bola pa din. Mapupunta ngayon sa Minalabak. Kasi ang gandang block ng ginawa ng Minalabak's ball. Perez kanina. PJ Baal to the shortstop. Basic. Coach, again, PJ yan yung mga favorite niya. Turning on the left shoulder. Jumper inside the paint. Okay, at
At pakinggan naman natin ngayon ang ating napakagandang courtside reporter na si Carmela. Carmela, pasok! First quarter pa lang ang nakalipas sa bakbakan ng Team Minalabak and Team Pasakaw, and right now, Team Minalabak is leading tonight. These two teams ay galing sa pagkatalo. Both teams na intense ang last game, especially ang Team Minalabak na tinalo ng Lebmana ng 1 puntos. Dito naman sa Team Pasakaw, nagkulang at kinapos sila during their last game dahil medyo nakampante raw ang kanilang players ayon kay Coach Maui Pamarang. Kaya ngayon, kailangan daw nilang bumawi at mas focus pa sa laro. Mas tutukan ang mga kaganapan dito sa hardcourt at sa ating mga FB pages sa Ako Bicol Parties page, Ako Bicol Online TV at sa page ni Representative Zaldico. And also we have YouTube channel account, kaya hit the like and subscribe button para maging updated sa kaganapan dito. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. Back to the panel. Thank you for that wonderful report, Carmela. Thank you, Carmela. And we're back here in the ball game with 19.6 seconds left in the second quarter. Ayan, with 36-30, with Minalabak with 6-point lead. So sabi ngayon ni LeBron James Aquilio, ubusin natin ang oras Oo. bago tayo maka-last shot. And rightfully so, Coach. Parang Laker gold ang ano. Yes, ISO na daw. ISO na. Oo. Nag-outlet pass pa, kick out pass pa kay Bongkodin. Turnaround shot by Perez. Ayun na, naubusan ng oras. So, yes, Coach, ano masasabi mo, Coach? And that's actually, Coach, with Pasakaw ending this quarter with somehow lack of effort sa ilang bagay, especially rebounding. And di nila ma-neutralize yung size na pinapakita ngayon ng Minalabak. And Minalabak just, playing to their strength. Wala naman masyadong special na ginagawa yung Minalabak. So, it's a simple case of one team playing to their strengths and the other being exploited by the ability of the other team. Ayun, so medyo sobrang bilis lang nung second quarter natin dito at madaming transition, madami ding turnovers at both teams, yung iba nilang opportunities ay hindi nila nakakapitalize or hindi nila ma-shoot. So yun yung naging story of the first half natin at tignan natin at gaganda pa itong laro. For sure, umiinit ang bakbakan habang mainit ang panahon. Kaya punta na kayo dito sa San Fernando Covered Courts. At yan muna po para sa ating first half. Kami po ay magbabalik pagkatapos lamang ng ilang mga patalastas. Thank you.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back sa ating second half ng Bakbagang Pasakaw versus Minalabak para sa continuation ng ating second district, Ako Bicol, Camarines Sur. At ito pa rin po ang inyong lingkod, ang aming commentator at ang inyong kasama ngayong gabi, none other than Coach Nuki Sabio, at kasama ko po si Coach Mark, ang iyong analyst for this game. Ayan, back to the ball game. So, Minalabak with a 6-point lead versus Pasakaw. Minalabak ngayon, pasa kay Duque, pasa kay PJ Baal. Baal, to Magdara. Mahabang apelido ko, Magdaraok. Oo, Aldrin na lang, Coach. Aldrin lang, yung Drin, Madaraok. Magdaraok, Magdaraok. Mananalo yan. Baka ma-misinterpret yung pagsalita natin. Ayan. Perez ngayon. Hawak ng bola, kaya balik dito kay Albert Bongkodin, their number 1 point guard ng Pasakaw. Dinidiskarte. Kay Perez, kumat si Bongkodin. To Kidoles, Kidoles shots fake. To Albert,
Bongkodin. Rebound, high rebound. At pinasa kay Sakilyo. Hindi pumasok yung kanyang boarding. Sorry, Miss Don Coach, sa part ni Sakilyo kasi point blank range, mga bunnies na tinatawag natin. Yes. Shots that you would usually convert at that short of a distance to the ring. Boarding also. Rebamba to Perez. Pasok. Short. And Stop. Pasakaw again, Coach, opting to run for this early on in the third quarter. Ayan. So, PJ Baal with his favorite spot. Lion turnaround. Hook shot ni Kyle Baal. May foul. Na nakuha kay number 20. Oo. C. Adrian Quidoles. So that was a shot by PJ Baal and an offensive rebound by Kyle Baal. Now sent to the free throw line. So, trivia lang. May isa dito sa ating marquee matchup nga, si Engineer PJ Baal, a former standout para sa University of Nueva Cáceres during his college and plays also for St. Joseph School during his high school. Siya ay attorney na ngayon, si Attorney PJ Engineer, Baal. Coach. Ay, engineer, sorry. Engineer. Iba yung Iba coach. yun. Oo. I-shout out na naman ulit natin. Shout out ulit natin, Mr. Jude De Vera. Oo, Attorney Jude De Vera. Ang napaka-bait nating kaibigan. Yes. Baka naman. May pang-dessert kami mamaya, Attorney Jude De Vera. Thank you in advance, Thank you. Attorney. Matik yan. Alright, back to the ball game. Dito kay Albert Bongkodin. Binigay kay Perez. Perez naghanap ng pampasahan. Kumat sa gitna si Quidoles. Quidoles. Pasok. 2 points yan. So Quidoles, Coach, was actually all alone in the middle. Parang Yes. lonely man on the island. And actually, nabigla pa nga siya. Sabi niya, napakabuelo itiraw kaya. Ayan na. Duque ngayon. Susubok sa 3. Shot fake. Parang Klay Thompson lang, coach. Wala yan. Uy, rebound ni PJ Baal yun. Ayan na. Nagkakagawa ng bola ngayon dito si Perez at si Luha. Uy, ganda naman ng Pinoy step. Ano mga Pinoy step, no, coach? Coach, Pinoy step. Uy, parang si Jordan Poole yung Yes, ilista ko na with 7 and 22 seconds remaining in the third quarter. Mayroon tayong highlights doon. Oo, possible highlights. Alam, binitag niya, Coach. Tinignan mo na. Sabay slow mo. Sabay Pinoy step. Sabi ko, saan ka punta? Tapos sabay ni layup. Yun ang mga legit na Pinoy step. Alam, pinatulog muna bago nag-Pinoy step. Yes. Samantala kayong bola ng Milabak, Duque attempts for 3. Short yung kanyang tira. Rebound ngayon ni Perez. Eto na kay Albert Bongkodin, the steady point guard. In and out, drives. Layup to the left. Yes, sir. Albert Bongkodin! As you can hear, Bongkodin, Albert. Ayan na, PJ Baal. Araro na dito sa kita. Hindi siya nakakuha ng fall doon. Medyo minadali yung tira. Rebound ni Quidoles. Quidoles, kaya diretso. Binagsak na kay Albert. O, yun lang. Perez naman. Shortstop. Wala pa rin. May tapat na goal dito sa ilalim. Quidoles ngayon. Yun. And as I said, Coach, on the fast break, 4 gold jerseys with only 2 white jerseys defending the goal. Sinimplehan na lang doon ni Adrian Quidoles. Coach. So, ayan. PJ Baal attempts ngayon sa 3. Kapos yan. Rebound ni LeBron James Sakilyo. Pasa kay Rebamba. Rebamba susubok kay PJ Baal. Yun lang, medyo malaki. Umatras. Jump shot. Step back. Pasok. By Philip Rebamba. Rebamba with the shooting target practice against. Inatras muna ko. Kala ko sa atras na talaga eh. Yung pala, Dikoy eh. Duque ngayon versus Perez. Pinasa ka Kyle Baal. Baal to Luha. Luha, sidestep. Gandang connection doon sa part ni Luha to number 10. Hutalia Alvin. Number 10 of Minalabak. Magdaraog. Gandang drop pass ng coach. Ayan na ngayon sa Sakilyo. Uy, ganda ng sidestep. Sabay bigay kay Sakilyo. Palik sa taas. Albert Bongkodin attempts for 3. Yes! Napakagandang pasahan yung coach. Gandang pasahan. May pang-highlights na naman sa mga best team play. Ayan. Maagawan kaya? Hindi. Gawa ni Engineer Baal.
Pasa dito kay Magdaraog, buta ni Sakilyo. Sakilyo, tumatayo lang. Ginawang bata, coach. Parang si Boban Marjanovic, coach. Albert Bongo din, sumubo, kaso lang bigo. Binigay dito kay PJ Baal. PJ Baal stops and pops. Ayun lang, kapos yung tira. Rebound ni Quidoles. Quidoles. Diretso si Quidoles. Lays it up. Malakas yung tira. Rebound ngayon ni Luha. Luha against Bongkodin. Na-foul yan. Up. Medyo gumulong-gulong doon sa gilid. Aminado naman ni Albert Bongkodin na kanyang foul. Coach, that's parang ano yun, isa sa mga duty foul. Kumbaga. Duty foul. Talking about duty foul, shoutout ko po si Stephen John Valle. Kung nasaan ka man, sana duty ka pa din. Stephen John Valle, the Mr. Duty Foul. So, re-review ngayon ang ating mga referees kasi medyo napasobra ata ang foul na binigay ni Mr. Albert Bongkodin doon kay Adrian Luha. Oh, and there are just some types of fouls in the ball game that are just over. Na minsan tinatawag na unsportsmanlike. So kailangan reviewin yon ng ating mga umpire, lalo na ang ating crew chief na napakagwapong si Bunanong Chumachera. At ayun na nga, coach, there was a signal by referee De Leon that I think Albert Bongkodin with the unsportsmanlike foul. Yun lang. So ngayon na nga, natawagan na si Albert Bongkodin kasi sumobra ang kanyang foul doon. Munti ka nang gumulong doon, coach, sa ating table official. Gumulong na siya, kaya lang naiwasan niya yung ano. Yes. Baka masira kasi yung mga laptops natin doon at maapektuhan ang ating live stats. So he's awarded with 2 free throws and a ball possession to Minalabak. And unfortunately, Minalabak did not convert on that sequence. Di lang na-convert yung dalawang free throw ni John Kenneth Luas. You can see the replay. Ayan, medyo kinatawan ng konti. So, na-outbalance doon si John Kenneth Luha. Back to the ball game. Minalabak basketball. Luha hinaharas ngayon ni Briosa. Middle pass to Divino. Divino with the left-hand jump shot. Napakaganda ng coach. Napakagandang footwork. Talang isang turn lang. One motion shot. Kaya sigurado naman pumasok from the middle. Saka quick passing coach. Humingi ng poste si Sakilyo. Binalik pa rin kay Perez. Paulo Perez for 3. Assisted by LeBron James Sakilyo. Oo, kung talaga naman na merong ganong kalaking screen, talagang sure na mapapasok yan. And now, before tayo mag-continue, let's go to Carmela with the head coach of Pasacao. Carmela, take it away. With me is the head coach of Team Pasacao, Coach Maui Pamarang. Coach, good evening po. Kamusta naman po kayo ngayon? Okay naman. Still, yung game medyo maraming iniisip eh. Particular sa game kung ano dapat yung mga i-execute kasi kulang yung player namin ngayon eh. Kulang kami sa big man. Injury pa yung aming center. So talagang doble kayod yung kailangan ng players namin. So Coach, natalo kayo ng Team Pamplona in your last game at ngayon, dikitan ang labanan nyo laban sa Team Minalabak. Ano po yung strategy na gagawin nyo right now? Since underman kami, sabi ko sa mga players, focus lang sa game. Kasi regardless ng standing namin, andito kayo para maglaro ng basketball. Kung ano yung dapat na gawin nila sa player, gawin nila sa loob, kami nang bahala sa labas, sa coaching staff. And then yung game plan, still andun pa rin. Kasi kailangan namin to para lang sa pride ng team and then the players namin. Alright, Coach, we are live sa ating mga FB pages. May gusto po ba kayong pasalamatan o batiin, lalong-lalo na sa mga supporters ng Team Pasacao? Okay, shout out sa lahat na nanonood sa Ako Bicol Cup and also lalo na sa mga taga-Pasacao sa pagsuporta sa team. And also shout out din sa wife ko, Aileen Pamarang, and then sa anak ko, si Nicole Pamarang. And then yung mga sa faculty ng Pasacao National High School. Yun, shout out sa inyong lahat. Sa mayor namin, Mayor Jojo. Thank you very much. Ayun, that's it. Narinig na nga natin ang panig ni Coach Maui Pamarang ng Team Pasacao. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Kaya balik muna sa inyo, Coach Nuki and Coach Mark. And thank you for that report, Carmela. And rightfully so,
dahil sa effort ng Pasakaw. Pasakaw is actually with a deadlock with the score of 48. Pareho sila ngayon ng Minalabak. Kahit sabi nga ni Coach, underman sila. Ayun na. Sabi ni Kyle Baal, kailangan na pumuntos. Tumabla na kasi doon ng Pasakaw at pumuntos na ngayon si Kyle Baal ng kanyang 3 points. So dahan-dahan binaba ngayon ni Albert Bongkurin. Pinasa kay Briosa. Briosa, 2. Kidoles. At binili kay Briosa, attempts for 3. Sasagot, hindi. Kuha ngayon ni Belhica King. King Belhica. Ayan na. Outlet pass na ngayon kay Luha. Ang ganda naman ng behind the back. Sabi nga niya, eyes on the back. Kyle Baal. Parang nagkasyaringgan yung tinatawag natin, parang mga ninja pass. Ninja pass. And just like that, Coach, after tying the ball game, we now have a 5-point ball swing. And possibly. Leading. Oo, ayan na. Uy, sayang. Rebound nga ni Kidoles. Dire-diretso na niya ng ibababa. At steady muna. Hanap ng kakampi. Nakuha si Albert Bongkurin. Albert Bongkurin, yun lang. May tulak sa ilalim. Sumimple doon. Sumimple si Briosa. Mark Jordan Briosa. Ng foul. Medyo medyo nakita. Sabi niya, tulakin ko ng konti. Ay, natulak na. Good catch doon sa ating head umpire. Ganda talaga ng smile ng ating head umpire. Pogi talaga. Bunanong Chumachera. Walang iba. Back to the ball game. At andito si Luha drives. Kicks it out to Belhica King. Gandang steal noon. King Belhica kinuha na. Diretso na steal. Sabi niya hina-hina lang daw mga pare. Binigay kay Luha. Luha set. Ayun na sana sa ilalim. Nagkagiran. Uy, umikot. May foul. Oops. Medyo nagkaano lang. And there's some form of commotion yes. there sa baseline. Medyo emotional lang si Belhica doon kasi medyo pag-ikot niya na tamaan niya yung paa doon ni Briosa. So konting coach, pampainit ba? Oo, parang di naman sinasadya. Yes, di naman sinasadya. It was just duty foul. So, tignan natin if there's more to the contact as our officiating crew reviews the sequence in that portion of the game. Siyempre, si referee Faraon ang titingin sa ating screen. One of to review and one of the men that will decide doon sa commotion na nangyari. So medyo nagkatulakan, medyo nagkaroon ng konting angat doon, di ba? Pormahan, pero nasa referee pa rin natin ang hatol kung ano ang ibibigay. It's gonna be unsportsmanlike ba or may matuthrown out ba because of alam mo yung coach, yung fighting stance, di ba? Yung fighting stance kasi bawal yun extra motion at mga illegal moves sa basketball. And even sa NBA nga, even kapag naka-close fist ka pa lang, pwede na kaagad yung fighting stance with close fist, pwede ka na kaagad ma-thrown out. So, depends on sa magigiting nating mga referee kung ano ang kanilang itatawag na hatol. At ayan na nga, hahatol na si referee Bunanong Chumachera. Ang ating killer smile head umpire. Bunanong Chumachera. Parang pag nag-smile pa lang ko si Bunanong Chumachera, ayoko na magreklamo eh. Talaga naman, coach. Ngipin pa lang, pamatay na. Yes. Model siguro to ng happy toothpaste. Si referee Bunanong Chumachera. Anyway, dinidiscuss pa ng ating magigiting na referee. Ang isa po nating woman power referee is si Miss Rosel Punting. Kasama si referee De Leon, syempre. So, at nagbibigay na ng hatol na coach. Coach. But before, okay na. Meron na tayo. Ayan na. Pakinggan muna natin. A while ago, we have normal foul for Team Pasacal's #1, John Hill Romero. And we have a disqualifying foul for both King Belhica of Team Minalabak and John Hill Romero out of the playing court. At ayun na nga, coach, tama yung sinabi mo.
But there was, before that sequence, the officiating crew ruled that Romero had a normal foul, but after that, nagpurmahan sila, and again, sabi mo nga, Coach, yung purmahan or fighting stance is enough for two of these players to actually be thrown out of the playing court. Yes, Coach. Punches were not thrown, pero yung fighting stance natin at pagiging close piece, yung intention mo to do it, that's a disqualifying foul for for both player na madi-disqualify dito, si King Bilhica at si number 28 at si Romero. Si John Hill Romero. Silang dalawa ang ma-out of the playing court dito because of that fighting stance. Coach. And yung mga nanonood, okay? So just fun fact, hindi nga fun fact but fact. Ang tinatawag na fouls ng mga referees natin, it doesn't matter kung manipis or makapal. Sabi nga niyan ng mga referees natin, it depends on the advantage and disadvantage of the players inside the court. Yes. So kung iniisip nyo na manipis, yung kagaya nga nung time ni Jordan, Coach, di ba? Ganun. So, hindi ang ganyan. Hindi ganyan yung officiating, yung mga nanonood sa atin sa live. Kaya kung hindi ka pa nanonood, subscribe kayo sa Facebook channel ng Ako Bicol Cup and the page of Congressman Saldico. And we also have YouTube Live for Ako Bicol Cup. And wait, there's more. Meron na din tayong TikTok account ang ating Ako Bicol Cup. Saan ka pa? I-subscribe nyo na. Ayan na, 3 against 1 dito for Pasakaw versus Minalabak. Ayun, sinigurado na ngayon ni Mark Anthony Bongco din yun. 2 points na yun kasi wala kang bantay. At nag-turnover ngayon ang Minalabak sa kanilang transition sana. Sumobra yung pasa na punta doon sa gilid. Bola kayong babalik sa Pasakaw. At i-inbound pa rin doon sa ilalim kasi wala nga nakahawak ng tao or teammate or team from Pasakaw dito sa kabilang court. Kaya baseline inbounds pa rin. Perez, double crossover. And Anthony Bongco din ngayon. Medyo may iniinda Coach si Sakilio. Yun yung siguro, Coach, ang sinabi ni Coach kanina ng Pasakaw. Injured yung center nila. Parang gingerly ang galaw ngayon ni Idol. Yes. Froilan Sakilio. Grabe naman kasi yung sidestep na yun. Pinasabay pa. Tignan mo, Coach. And that highlight is actually brought to you by Highlands Legazpi. So if you're in Legazpi, that's actually one of the place that you should visit. Kasi paggabi, napakagandang view sa taas naman talaga. Kaya nga Highlands. Overseeing ba, Coach? Overseeing? Oo, overseeing talaga naman. Kung gusto mo mag-relax at mag-beer, doon ka sa Highlands Legazpi. Ayun, kinakumpleto for the first time ang mga 3-point play dito ni Luha. Okay? Si John Kenneth Luha. 3 points yan para kay Philip Ribamba. At naubusan ng oras dito ang team Minalabak. Ayun, na 2 points lang daw yun. Stepping yung attempt ni Philip Ribamba. At dyan po nagtatapos ang ating third quarter with Minalabak leading by 4 points with 56 and 52 versus Pasakaw. So yung analysis natin, Coach, no? So sa third quarter may konting action na nangyari at steady pa rin yung laro. Almost ang style of game nila, Coach, halos the same eh. Transition dito, transition doon. Coach. Nagkaiba lang, Coach, that when there are notable players like Kyle Baal and PJ Baal on the court, they focus towards or they gravitate towards the inside pass, while yung Pasakaw naman, very consistent. They want to run and at most, we can see 4 gold jerseys running. Kaya successful sila sa fast breaks. So well said, Coach. So yan na nga, nag-aantay tayo bago mag-start ang fourth quarter natin. Bago tayo magsimula, pasalamatan muna natin siyempre, si Congressman Saldico, pagdala po dito ng Ako Bicol Cup sa Camarines Sur. At siyempre, kasama ang Ako Bicol Party List,
legit na legit, katabang na kasurog pa. Oo, and syempre, it is a treat for everyone for this kind of caliber competition na walang iba kundi sa Ako Bicol Cup lamang. Brought to you by Ako Bicol Cup. Ako Bicol Party List. Party list. Yan. Bola ngayon kay Froilan Saquillo. Froilan Saquillo between the legs. Inside pass to Bongkodin. Pass to Perez. Perez again. Oh, si Philip Rebamba. Sorry. Back to back na siya dyan, coach. At tatlo na ata. Isang 3 points, 2 points yung stepping at ngayon ulit. Rebamba doing his damage on the long distance shots. Biglang nagman-to-man ngayon ang Team Pasakaw. Kaso nga lang, may foul. I think that is on Saquillo. Yeah, committed by Saquillo. At si Divino ngayon mag-attempt ng 2 sa ating free throw line. Mintis ang unang tira ni Divino. So slowly but surely, coach, Pasakaw is inching closer towards the lead. So yan. Ayan, pumasok. Hawa Gaming para dito kay Divino. Split para kay Divino, coach. So Minalabak leading by 2 points here. Muntik na, ay naagaw na nga. Eto na nga, dire-diretso si Charlie Briva. Briva. Headband guy. Yes. With a steal and with a score. Anthony Bongkodin in and out. Agaw ulit na naman yon. Tapik ni Briva yung cost nung pagkakaagaw nun. Back to back. Nice defensive plays by Briva. Briva and Luha are actually clamping down on the point guards of Pasakaw. Yes. Plus the Baals are in the court na also. So let's see ano magiging tempo ngayon at nakamantuman pati yung Pasakaw. Yung side step, drop pass to Divino. Walang foul. Sabi pa nga ni Bongkodin, huli ka. Perez. Pass to Bongkodin. Uy, nice pass. Kaso na huli yun. Ayan na, walang foul. Diretso lang. Kuha ni Kyle Baal. Pass to John Kenneth Lua. Drop pass to PJ Baal. 2 points yan. So basicness gaming doon sa part ni Baal. Yes, one hand lang. Slowly but surely, coach, yung tira. So 61-55 in favor of Minalabak. Ang daming mga galaw-galaw dito ko sa mga side steps. Hindi lang ako-complete. Tinignan pa ni Jan Luha yung umahabol. At tatawag na ng ceasefire ang Pasakaw. Sobra na, sabi niya, coach. So that's actually an 8-point swing on the part of Minalabak. At sabi mo nga, coach, napakadami nating nakikitang side step, Pinoy step. Kung susumahin natin, coach, baka nasa Manila na tayo ngayon. Yes. So, daming extra step. Oo. So sobrang dami ng extra step. Talaga naman na mapapawaw ka. Parang mga Jordan Poole. Nabawasan ang traveling lang kasi nung second half. It's talaga naman. At bago tayo magpatuloy, this time out pala, nice ko palang batiin ang anak ni Coach Dennis, si Isko, the future. Happy Isko birthday. Loira, happy birthday. Happy birthday sa iyo, Isko. We have more birthdays to come and keep playing hard and stay disciplined para makuha mo yung gusto mong future sa pagiging basketball player. Yan, balik tayo sa ball game na to. So tignan natin, coach, kung ano yung gagawin na adjustment dito ng gold jersey sa Pasakaw. Albert Bongkodin. Pass to Rebamba. Rebamba with the body. Pasok yan. Rebamba, coach, with a steady hand on his long-range shots. And as we can see, his teammates are now finding him kasi siya yung isa sa mga maiinit yung kamay sa larong ito for Pasakaw. Uy, dinadive talaga ni Divino yung bola. Nice one. Nice hustle. Jump lang tinatawag. Ball possession. Ball possession stays with Minalabak, coach. Yes. So, Minalabak basketball Very good effort doon on the part of Divino. Yes, coach. Talagang denive niya. Kung hindi niya denive yun, kuha na sana ng 2 gold jersey. Actually, ang tawag doon is winning the 50-50 ball. Yes. So, Baal ngayon may hawak ng bola. Drives baseline. Pinilit niya doon. Short step. Pasok yan.
At yun na nga, Coach, yung mga basic lang na tira, walang masyadong mga kaek-ikan yung ginagawa dito ni Engineer PJ Baal. Kung iba, daming sidestep o mga up and under, PJ Baal will just do it with a basic one-hander. Coach, talaga naman na basic lang. Basic. Walang masyadong sauce sa kanyang ginagawa. Yes. Efficiency ang habol dito ni Engineer PJ Baal. Kyle Baal ngayon. Binigay kay John Kenneth Luha. Luha di diskarte, hingi ng pick and roll. Kaso yung magandang depensa ngayon, binibigay ni Briosa. Kay John Kenneth Luha. Ayan na naman, short stop. Yun lang, hindi lang pumasok yun ko sa favorite shot ni PJ Baal. Out of bounds. It's Minalabak's ball. Another possession for Minalabak. Ayun lang, medyo nakabuelo doon. Straight pass. Coach Baal with a back-to-back score for Minalabak and extending the lead to 10 points. 10 points na ngayon ang lamangan ng ating team Minalabak kontra dito sa Pasakaw with 6 minutes and 42 seconds remaining in this last final quarter. Attempted doon ng sa ating gold jersey kaso hindi pumasok. Save kaso lang napunta sa Minalabak. Minalabak ngayon. Sidestep ulit. Pasa ka Kyle Baal. Araro sa gitna. Yun lang. Natapik. Same ball. So turnovers, Coach, now plaguing the side of Pasakaw. Again, PJ Baal. Yan lang. Di niya lang na-convert. Mr. Hassel yun. Divino. Hinahasil niya talaga doon si Briosa. Ayan na, Quidoles all the way. Lang, may sumabit. Briva saying, no easy basket for you, Mr. Quidoles. Yes, sabi Charlie Briva. Charlie Briva, Charlie Bravo. Charlie Briva with that Bravo foul. With that foul. And now Quidoles sent to the line to earn his 2 points. Ayan. First shot by Quidoles. Sipak nitong si Quidoles, Coach, no? Yung intensity ng laro niya, halos pareho nung Divino. Yung Divino naman, Mr. All-Out Hustle naman siya. Coach, alam mga Mr. Pure Energy dito. Yes. Yun, 2 for 2. Despite playing hard, playing good defense. Talang all-out effort tong bata na to. Napapasok pa rin. So, Pasakaw now playing full court man-to-man defense. So, tignan natin how Minalabak responds to this kind of defense. Halos naka-backset mo sila, Coach, dito ngayon kay John Kenneth Luha. Di na pinapaporma dito sa may labas. Nakita nyo, 4 lang. Ayan na, nakita nyo na sa screen. 5 na sila. PJ Baal with a free throw jumper. Ayan na, si Rebamba with the all-alone layup. So, Rebamba, Coach, actually carrying Pasakaw at this point of the game. So, halos siya yung nag-score ngayon sa Pasakaw. Muntik na maagawan doon si John Kenneth Luha. Nakabuelo siya sa 3 ng bagya. Short yung tira. Medyo pagod na siya. At tumatakbo pa rin, syempre. Kuha niya pa rin. Mukhang hindi pa pagod, Coach. Laban pa to. Sige. Sabi niya, timeout daw, Coach. Sumisignal na, timeout. Ang sabi ng Coach, teka lang. Easy. Lamang 3. Lamang lang 6. Lamang 6 dito ang Minalabak. At hindi pinansin ni Coach ang tawag na request ni John Kenneth Luha ng timeout. Gandang pasa. Just a turnover, Coach. Intercepted ni Rebamba. Attempts for 3. Wala yung rebound ni LeBron James Aquilio. Kakaldag sa ilalim. Inistilan ni Divino. Sabi ni Divino, ayun na daw si Luha sa all alone. Medyo malakas lang. 2 against 1. Drop pass ngayon kay Charlie Briva. At sumisignal na ngayon si John Kenneth Luha. So si Luha lumuluha na sa sobrang pagod. Hindi na bumababa. Ayun na. Ayun, outside. Sayang. Okay, nakuha ni Quidoles. And finally, Coach, the head coach of Minalabak calling for a timeout. Sabi ni Luha, thank you, Coach, for that timeout. So it's still a good game, really good game. Ang tagal pa ng oras, 4 minutes and 45 seconds with 63-69. Anybody's ball game at medyo fatigue factor na on both teams. Yung Pasakaw ngayon starting with their man-to-man defense and ito naman key players na iba ng
Team Minalabak are showing some sign of, fatigue. Kaya nga dapat timeout sila. Ito humingi na kasi hindi na sila bumababa. Coach, and they're only down. I mean, Pasakaw is only down by 6 points. So, again, tama yung sabi mo, Coach. It's anybody's ball game. So, it's just 2 possessions. They just need to get a few good stops and convert. And hopefully, as a 3-to-our audience, have a very good ball game at the end. Yes, Coach, sinabi mo pa. Gonna be an exciting ball game dito kasi hindi talaga Minalabak with 10-point lead kanina, but yun na nga, binaba ulit ito ng Pasakaw kasi dahil doon sa man-to-man nila. Ayan na naman, outlet pass to Perez. Rebound again by Paulo Perez. Nanya pa Ayun din. na naman, masistil na. Muntik pa, Coach. Oo, talagang nagbo-one man. Mga Mr. Pure Energy yung player ng Team Pasakaw ngayon. Only down by 4 points. Mr. Energy, Pure Energy Divino. Mintis lang yung layup doon. Nandito kay Lurin yung bola. Hanks, butata ang inabot kay John Kenneth Luha. And a very good defensive play by number 13, Luha. Talaga naman na tinalon niya, vertical. Walang illegal contact na nangyari doon. And I just wanna give credits ko sa ating mga officiating crew kasi ang gaganda ng officiating nila ngayon. Kahit may mga contact, talagang they are true to its form na kung wala naman epekto sa advantage, disadvantage, hindi namin tatawagan yan. Coach, talaga naman. So, kudos sa ating mga referee. Ayan na si Kyle Baal. One-on-one siya. Hindi tinuloy. Ayun na nga, naagawan na ni Albert Bongcudin. So, let's see if Pasakaw converts this. So, Perez stops and pops. Kaya lang, kapos. Yun na, Coach. Very visible na ang fatigue factor dito sa game na to. Pero, siyempre, kailangan mental toughness sa ganitong mga pagkakataon. Ang tanong dyan, makakapag-perform ka pa ba? Either on defense or offense. Kahit pagod ka na, di ba, Coach? And this is one of the reasons why, as a basketball player, hindi ka maging successful kung wala ka sa kondisyon. Steady point guard, Bongcudin, nabitawan yung bola. Nagkakadapaan na dun sa ilalim. Karambola dito. Karambola. Spin fake. Ayan kaso lang. Sayang, sa labas, Coach. Sayang, ang ganda sana ng fake. Spin siya, pag spin, kalahating pa, nasa labas. Yun lang. Sayang. Nahuli. Nahuli lang siya. Ganda sana ng spin and fake eh. Anyway, Minalabak basketball. With 65-69 running score, Minalabak with 4-point lead and 3 minutes remaining in this final period. Ganda naman ng behind the back. Briva for 2. Wala. Ayan na si Ribamba. Lowest dribble. LeBron James Aquilio to Ribamba. Attempts for 2. Jump shot is pure. For Philip Ribamba. Dalawa na lang. I'm sensing, Coach, that this is going to be an exciting ball game. With 2 minutes and 30 seconds left. With the Minalabak only leading by 2 points. Yes, di pumasok yung sagot na tira ni Kyle Baal. At turnover ngayon. Pasakaw pa, bola. Oo, yan lang nga. So, yung mga di pa nanonood sa atin, manood na kayo because action is just heating up in San Fernando covered courts with Minalabak only leading with 2 points. Let's see what's going to happen in the next couple of seconds. Nagpahinga lang to si John Kenneth Luha, Naglalakad-lakad lang siya, Coach, kanina eh. Sinabihan pa siya ni Bal, depensa ka. Kasi nakayuko na, Coach, pag napagod na, biglang nagturbo. And we're now with our last 2 minutes. Bongcudin with a drop pass. Rebound by Quidoles. Kaso nga lang, bounce out yung bola after natapik ni Quidoles. So, bola ngayon mapupunta sa Minalabak. Unfortunate lang, Coach, sa part ng Pasakaw. Dahil they turned the ball over with Minalabak regaining the 4-point lead here. Sayang yung opportunity doon. Gandang cut naman yun. Kaso lang, hindi pumasok. Ang tira ni Albao. Ayun lang, may tawag na traveling. And that's a traveling call by our referee, Referee De Leon, on Froilan Saquilio.
Gandang match-up nito, coach, itong John Kenneth Lucas saka si Perez. Para yung style of play nila eh. Oo, talagang kulitan yung dalawa. Kulitan yung dalawa. Parang mga kuliglig. Yes. Samantala, yun naman yung match-up natin, Baal versus Aquilio. Pumupose si Baal kasi hindi lang nakikita ni Charlie Brivia. Charlie Briva for 2. Layan. Rebound ngayon ni Perez. Ni Ribamba ko. Ribamba. Medyo nalilito talaga ako kay Perez and Ribamba. Parang yung build ng katawan nila. Parang magkamukha ako. So, pati yung patilya, pareho. Yes. Titignan ko na lang sa sapatos next time. Naka-pick si Ribamba, naka-green si Perez. At tatawag ngayon ng kanilang, I think, last time out itong Team Pasakaw with 1 minute and 13 seconds remaining. Team Minalabak with 4-point lead. 7-1, 67. So 1 minute and 13 seconds, coach, is still a long time and still anybody's ball game kasi 4-point lead lang naman ang ini-enjoy ngayon ng Minalabak. At the same time, let's see kung ano yung may adjustments ng Pasakaw as their final adjustments here in our first game dito sa San Fernando Covered Court. And hindi pa to ko sinasabing tapos na ang laro kasi ang haba-haba pa ng oras. 1 minute and 13 seconds remaining. It's anybody's ball game. At lalo na kung makakapuntos dito yung Pasakaw agad-agad. At dalawa na lang sakali. So in anybody's ball game, importante dito yung depensa na ipapakita ng both teams. And syempre naman, coach, I think it's going to be interesting kasi hindi naman mga basta-basta yung mga players natin dito. To be exact, I think Ako Bicol Cup is one of, if not the most premier basketball league. No dito. other than. No other than. So yan, brought to you by Ako Bicol Party List and Kong Saldico. Balik tayo sa ball game, coach, with 1 minute and 10 seconds remaining. Sakilyo to Bongkodin. Muntik naman, nag-turnover na nga. Ayan na nga, nakauna dito, inabol, chinace down, pasok at walang foul yun. Puntos para dito kay Mark Anthony Albao. And that's unfortunate, coach, on the part of Pasakaw. There was supposed to be a set, I think. Kaya lang, nag-overpass sila na steal ng Minalabak. So, imbis na makapuntos sila doon, nag-turnover na sayang yung possession. Ayan na ulit. Si Ribamba. Buhay pa, coach. And that 3 points, coach, is brought to you by Hotel St. Ellis. Yes. So, 45 seconds left in the last quarter between Minalabak and Pasakaw. With a 3-point lead only by Minalabak. This is just PJ Baal. one possession ball game for Pasakaw. Are they going to tie the game? Or is yan lang. Costly turnover lang yung coach. Masyadong mabagal yung pagsasalita ko. Naunahan ako ng turnover doon. Bad pass yun. Na-commit ni Perez papunta doon kay Bongkodin. Ayan na ngayon at 3 seconds differential yung shot clock natin at game clock. Binigay kay Kyle Baal. Binalik kay John Kenneth Luha. John Luha drives with the right hand. Rebound ni Kidoles. Kidoles ngayon naghahanap. So 10 seconds left, coach. 10 seconds left. 3 yung lamang. Dinrive ni Perez. Kicks out to Bongkodin. Muntik na yon, magtabla. 1 second left. 1 second. Hindi umabot yung last shot ng Pasakaw, coach. Grabing laro to. Yan lang. They were unable to capitalize on that second attempt with 3 seconds. Sayang yun, Sayang coach. yun. Yung overtime sana, coach. Mga 10, no? And with that sequence, ends our first game of our doubleheader here in San Fernando Covered Court. And that places Minalabak in the top 5 of District 2. So Pasakaw drops down to top 6 with 1 win and 4 losses, while Minalabak earns their second win
and second with 2 losses. 2 losses lang dito ang Team Minalabak. So yung Pasakaw, medyo malabo-labo na sila makapasok sa top 2. Pero itong Team Minalabak will rely on the coming games, especially kung ano yung magiging result ng second game natin. Kasi itong second game natin, pareho may tag-isa lang na laro. Most likely, syempre, pag may ang matatalo dun sa second game natin, I will fall into 2 losses kasama yung Team Libmanan at Team Milaor. So it's gonna be a log jam, coach, dito sa ating second place. Ganon ka dikit yung competitions and win-loss column ng mga teams para sa ating second district. And kagaya nga ng nangyari sa kanila sa game nila in Pamplona Covered Court, they started very gingerly, but they slowly but surely gained their momentum. Unfortunately lang sa Minalabak during that time, they entered the fourth quarter with their opponent leading. So medyo kinulang sila ngayon. But now in this ball game, siguro they were able to realize that kailangan nating i-polish yung mga strengths natin. Yes. And with that, Minalabak secures the victory against Pasakaw. After a very slow start ng Minalabak at binuhay nila at slowly but surely, syempre, umahabol yung Pasakaw with a nice play sa kanila, yung mga transitions. At yun na nga, unfortunately, injured yung superstar ng Team Pasakaw. Oo, medyo. Talaga naman, halata naman sa galawan ni super veteran LeBron James Froilan Sakilyo. Hindi natin masyado nakapitalize yung ating marquee matchup between Engineer PJ Baal versus Froilan Sakilyo Jr. dahil nga may injury tinatago ito si Froilan Sakilyo, pero the heart of a warrior, maglalaro yan. Sabi nga niya ni Kevin Garnett, pag nakita kita sa court, it means to say you're good to go. Yes, so bawal ang soft dito. Soft A. Sa paglalaro dito. Dapat laban-laban lang at siyempre kung gusto mo talagang manado, you have to play lalo dito sa Team Minalabak at na may chance pa talaga sila na makapasok sa top 2. So habang hinaantay natin ang ating magiging best player of the game, nais po nating pasalamatan muli si Congressman Saldico at ang kanyang mga kasama sa Ako Bicol Party List sa pagdala po nitong Ako Bicol Cup Camarines Sur. Maraming salamat po sa inyo. At wag nating, coach, kalimutan yung mga sponsors natin. Mesibis Bay, Highlands Legazpi, Hotel St. Ellis, and syempre, Hotel Venetia. Ayan na nga. So, yan. Kami ni Coach Mark ay magpapaalam sa inyo para tawagin namin ang ating naging best player of the Kasurug, best player of the game. Walang iba kundi nandiyan kay Carmela. Carmela, take it away. And now, I'm with the Kasurug player of the game. Walang iba kundi si Kenneth Luha, garnering 18 points, 2 rebounds, 5 assists, and 5 steals. So first of all, Kenneth, congratulations. How do you feel right now na ikaw ang Kasurug player of the game? Siyempre, overwhelmed kasi naipanalo namin itong laro nga namin ngayon. So, ano ba yung nararamdaman mo na after losing your last game against Libmanan with only 1 point at ngayon naipanalo nyo na ito? Masaya kasi talaga sabi ng aming team na sa natitira naming lahat ng laro, kailangan dapat namin maipanalo. Yun, naging maganda naman yung resulta. Alright, so Kenneth, grab this opportunity na maimbitahan at pasalamatan ang mga sumusuporta sa'yo. Salamat sa sumusuporta sa Team Minalabak and yun, salamat. Alright, once again, congratulations. Magbabalik ang Ako Bicol Cup Camarines Sur para sa last matchup game.